Mas pinalawak na healthcare benefits para sa mga empleyado ng City Government ng San Fernando ang isinusulong. Nakipagpulong si Mayor Vilma Caluag sa mga kinatawan ng iba't ibang ospital at medical clinics sa lungsod para talakayin ang pagpapatupad ng Employees In-House Health Program. Layo din ang programa na mabigyan ng mas accessible, mabilis at maaasahang healthcare services sa mga empleyado ng City Government. Pinangunahan ng pulong ng City Health Office sa pamamagitan ni City Health Officer Dr. Rowena Salas, katuwang ang City Human Resource Management Office sa pamumuno ni Giancarlo Angeles. Sa meeting, inilahad ng bawat ospital at healthcare provider ang kanilang mga serbisyo at benepisyo. Binigyang diin naman ni Mayor Caluag ang kahalagahan ng matibay na ugnayan sa pagitan ng LGU at mga healthcare institutions upang mapalakas ang serbisyong medikal para sa mga empleyado.